Hello mga kadaggers, I just bought this dual drive Go USB Type-C sa iTech sa loob ng Capital Central Ayala Mall dito sa Bacolod, and I would like you to stay with me as I review and show you the speed of transfer of files from my phones using Redmi Note 10 Pro. That's it. Kadaggers, ganyan siya kaliit, as in parang cute, pero ang laman yan is 128. USB Type-C here at ano ba to? USB port here para sa laptop. Good siya sa Windows 7 until sa Mac OS up until Windows 10 siya gumagana. So this time guys, I'm going to insert it sa aking Redmi Note 10 Pro. I'll show you how fast it is by transferring files na video. Wait lang. Sorry sa pautal-utal na pagsasalita kasi hindi ako ganon kabihasa sa Tagalog, sa wikang Filipino pala. Yan. So bear with me. So this time I have already inserted it sa phone, and let's go and explore it. Yun. And we can see, hindi ko makita kung ano yung laman. Sandali lang, check natin guys. Iti-test natin yung isang video ng aking pamangkin na 3 minutes kung gaano siya kabilis. Bali 1080p 30 frames per second yung i-copy natin. Sandali lang. Copy yun sa USB storage near Sandisk. Saka pindutin yung paste. Yun. Oh my goodness, gulay gracious. Ang bilis. Try natin yung yung mahaba-haba. Dali na. For example, itong yung gameplay ko, yung 6 GB ata na screen, 4 GB lang ata. Ito. More. Copy. USB. And let's see how fast. Oh my goodness, ang bilis guys. Kita nyo naman, di ba? That's just a sample. Just a sample. Umiinit na yung rog ko. So parang yan, dun sa 13 MB per second, hindi siya lumalagpas. So, pinaka-maximum yata mga 23 kung nakikita ko kanina. Yeah. Well, I hope na makatulong ito sa inyo sa pagbili ng Sandisk. Yep. Okay. Alright, come on. 37%. Medyo matagal kasi malaki-laki yun 6 minutes. So, pero i-delete lang natin if kung ano man talaga. Patay. Yun. Tagal. Cancel lang natin to. Yeah, medyo matagal. Cancel lang, cancel.
di ba? Mabilis. Kahit papaano. Yeah, this ends the video here and hope makatulong sa inyo sa pag-decide sa pagbili ng Sandisk. Ito pala. Dual drive USB Type-C. Hindi ito sponsored, so this is coming from my personal pocket. Thanks for watching. Bye. Bye for now.